Welcome back to Learning Buddy. This is Sir Marvin at dito sa video na ito, pipili tayo ng tamang verb na dapat gamitin sa pangungusap. Huwag nang malito dahil ang ating pag-uusapan dito ay ang S form of the verb at ang base form of the verb. Alin ang dapat gamitin? Ang may S o ang walang S? Let's begin with this sentence number 1. The boys ride or rides the bike. Tama. Ang ating sagot dito ay ride. Bakit walang S? Dahil ang ating simuno ay plural. Ulitin ko, ang ating simuno ay higit sa isa. Pag marami ang ating simuno, dapat ang pipiliin natin na pandiwa or verb ay yung nasa base form lang. Kasi ang ating simuno ay higit sa isa. Tawag dito ay plural subject, ibig sabihin higit sa isa. That's why, ang ating verb ay dapat nasa plural form. Pero marami ang nalilito. Iniisip nila na ang plural form na verb na dapat gamitin kapag plural ang ating subject ay yung may S din. Baliktad. Kasi sa grammar, ang verb na may S ay ang ginagamit para sa isahang simuno. Ang verb na walang S ay ang ginagamit para sa simunong higit sa isa. Okay, tandaan, ride hindi rides. Number 2, Jerry likes to play soccer. Dito, ang ating simuno ay si Jerry. Ilan si Jerry? Tama, isa lang si Jerry. Kagaya ng sinabi ko kanina, kapag simuno ay iisa, dapat ang pipiliin natin ay yung pang-isahang pandiwa. Dito, ang pipiliin natin ay yung tama, likes. May S dahil ang ating simuno ay iisa lamang. Okay? Next, number 3. My uncle stops at the store. Tama, isa lang si uncle. Ibig sabihin, isang tao lamang siya. Ang pipiliin natin dito ay yung may letter S. Tandaan natin na ang ganitong ruling ay nakikita natin sa subject and verb agreement. Nakikita lang naman natin ito kapag ang ating pinag-uusapan ay nasa present or pang-kasalukuyang panahunan ng pandiwa. Hindi na natin pakikialaman or wala na tayong pakialam kung may S o wala kung ang ating ginagamit na pandiwa ay nasa past form or ibig sabihin pang-nakaraan. Okay? Kasi ang pang-nakaraan ay wala namang nakikitang S or wala naman sa base form. Okay? Gaya ng salitang stopped. Diba? Pag sinabi natin stopped, huminto na, ibig sabihin hindi na nakikita ang S or ES. Pwede na dito ang maramihang simuno or isahang simuno. Okay, ulitin natin. Itong pinag-uusapan natin ay subject-verb agreement. Ginagamit lamang natin ang identification kung singular or plural ang subject at ang verb na gagamitin kung ang pinag-uusapan ay nasa present tense. Next, number 4. The mailman puts the mail in the mailbox. Mailman, singular kasi ang man is a singular noun. Tama, ang plural nito ay men. Tama. Ibig sabihin, man, isa lang. Pag men, maramihan. Tama. Isa lang ang mailman. Tama. Ang gagamitin natin dito ay puts, yung may letter S, dahil isa lang ang ating simuno. Number 5. The dogs chews on the bone. Yan. Marami yung aso. Hindi lang isang aso, tatlo, or higit pang mga aso. Ngumunguya sila. Tama. Ang gagamitin nating verb dito ay chew. Ibig sabihin, plural verb. Tandaan, plural higit sa isa kaya walang S ang verb na gagamitin. Number 6. The lady looks on the book. Sino ang tumitingin? Yung lady. Tama, isa lang siya kaya ang gagamitin ay looks. Number 7. The girl walks to the swings. The girl is only one. Girl is only one. Tama. Walks ang ating isasagot. How about number 8? The teacher. Teacher is only one. The teacher asks for the paper. Tama. Asks na may S. Siyempre, dahil ang ating simuno ay iisa lamang. Next, mga pusa higit sa isa. Tama. Ang isasagot natin ay yung walang letter S. Dahil marami ang ating simuno. Mga pusa. Number 10. Sarah visits her friend. Sarah is only one. Gagamitin natin dito ay visits with letter S because the subject is only one. Next, number 11. The doctors works at the hospital.
Doctors, mga doktor. Hindi lang isang doktor, higit sa isang mga doktor. Tama, ang gagamitin natin ay work. Number 12. The loud dog bark or barks at the person. The loud dog. Isang aso lang yan. Tama, barks with letter S dahil ang simuno ay iisa lang. Next, let's proceed to number 13. A green frog hop or hops into the pond. Frog. Sa English, pag nakita yung that is equal to 1. Isa lang ang pinag-uusapan. Kaya dito yung frog, wala siyang S dahil isa nga lang. Tama, hops with letter S. Number 14. Kate is the name of a person. Eat or eats. Tama, isa lang siya kaya with letter S ang ating sagot. Kate eats peas. Next, number 15. The bee sting or stings. Tama, stings with letter S kasi ang bee ay isa lang. Okay? Ang plural ng bee ay bees. Next, number 16. The cow eat or eats the hay. Cow, isa lang. Only one. Very good. The answer is eats with letter S. Number 17. Mr. Lopez sing or sings his favorite song. Mr. Lopez is only one. Sings ang ating sagot. Number 18. You cut or cuts the paper. Dito may ruling tayo. Ang you at ang salitang I na pronouns ay gumagamit ng pang-plural. Tandaan na, ang gagamitin nilang verb ay pang-plural. Tama. Cut. Hindi pwedeng you cuts. Bakit? Dahil ang you tsaka I, kahit sila ay iisa, isa lang ang you, isa lang ang I, ang gagamitin niya ay pang-plural. So, lalabagin ng you and I ang tinuro kanina na subject-verb agreement. Rule number 1, letter A, pag singular ang subject, dapat singular din ang verb. Bakit dito singular ang ating subject? Meaning isa lang. Pero bakit ang gagamitin natin ay yung walang S? Dahil po ang you at I ay ang lalabag sa rule na ating pinag-uusapan. Kahit sila ay singular, ang gagamitin ay pang-plural. Next, number 19. Ted run or runs to the bus stop. Ted is only one. Gagamitin natin ay runs. Last, number 20. The shark swim or swims in the sea. Shark is only one. Kasi ang plural ng shark ay sharks, maraming mga pating. Tama, ang gagamitin natin dito ay swims. I hope you got it all. Ilan pong score natin? Pakitype sa baba.